Ayan guys, mag-unboxing na tayo sa ating mga pasalubong galing sa Japan ay sana all. Ayan, bubuksan na natin guys ang dahan-dahan. Ano kayang laman nito? Relo pala. Kasi G-Shock nga, di ba? Ayan, ayan yung ating relo guys, o panlalaki. Ayan, ang ganda ng relo natin guys, ayan. Ito namang isa bubuksan natin guys, para sa akin to guys eh. Sana all para sa akin. Oh, terereng, hindi pala, panlalaki din pala. Ang ganda nila guys. Ang ganda ng ating mga relo guys. Ayan. I-try ko guys ha. Try kong isuot yung aking white na relo. Pag ganito nga. Hindi ba bagay sa akin guys? Ang ganda talaga. Bagay pala sa akin ang color white. Ayan, naging